back to my channel. So ngayon ang gagawin nating video is yung everyday natural look makeup na pwede nating gawin kahit nasa bahay lang. O di kaya kung lalabas tayo na hindi namang halatang nag-makeup tayo. Yung simpleng-simple lang. So gagamitin ko itong aking Fit Me Foundation with the shade 220 Natural Beige. So yun yung apply ko dito. Naglagay na ako kanina ng sunscreen, daily sunscreen ng Lux Organic. So ito yung ginawa ko. So, ito yung nilagay ko kasi wala akong primer. So ito pwede nyo na siyang gawing primer. So nilagay ko na siya kanina kaya medyo dry up na siya. So proceed tayo sa foundation. Napansin ko medyo dark ito siya sa akin. So mamaya pwede natin ito siyang i-combine with our, pansinin nyo, ayan. Pero pag walang ilaw, parang ano siya, pag sa camera ka pala, parang nagmumukhang light siya konti. Pero pag walang ilaw, dark siya guys. Medyo dark siya sa aking tingnan. Ayan, pat-pat lang natin. So, ayan. Kung feeling nyo hindi pa rin kayo kontento sa kulay, pwede kayong mag-mix-mix ng inyong mga foundation para makuha ninyo yung tamang timpla ng inyong foundation. So, since sa akin, pag sa natural lighting, para siyang dark, yung nakuha ko. So, naglalagay lang ako ng aking Nichido Honey Oat Cream Toe Powder para medyo mag-light lang siya. Kasi, pag yung foundation lang, medyo dark siya ng unti. So, konti lang para hindi naman ganun kadami yung foundation natin sa mukha. Para very natural pa din siya tingnan. So, ayan. Once natapos na, proceed tayo sa ating concealer. Maglalagay lang ako. Ang concealer ko, shade is 25 medium, yung Fit Me pen. Ito na yung mga in-order ko online, guys. So, ginamit ko na siya. Yan, lagyan natin yung may mga blemishes tayo para maitago. Ayan. Ayan, and then, gagamitin ulit natin ng sponge. So, ayan. So, once na natapos natin ang ating concealer, proceed na tayo sa ating eyebrow. So, ibabrush ko lang yung mga dumikit na foundation. So, yung gagamitin ko guys is itong MAC. Pero hindi siya totoong MAC. Nabili ko lang siya online sa Lazada. Ilalagay ko sa description box kung gusto niyo lang naman. Kasi maganda to siya eh. Ito yung shade niya. Ayan. Ito yung swatch niya guys. Ito yung sa dark. Ayan. And ito naman yung sa light. Ayan. Ayan yung shade niya. Pero ngayon, ang gagamitin natin is yung brown kasi medyo brown yung ating kilay. Ayan. So, once natapos tayo sa ating kilay, proceed tayo sa ating eyeshadow. So, yung gagamitin kong eyeshadow, ito yung aking gamit na EB Pro Play Palette na eyeshadow. Kasi, talaga ang ganda-ganda niya, guys. So, ito pa rin yung gamit ko. Ayan. So, yan pa rin yung gamit ko. Kasi talaga ang ganda niya, guys. So, gagamitin natin itong white para lang maging base dito sa ating, eyelids. Ayan. Ayan. So, once naglagay na tayo, na-set na yung ating base dyan, puproceed tayo dito. Yung medyo light lang na brown. Ayan. Para sa ating crease. Ayan. So, once na naglagay na natin yung brown, kuha kayo ng medyo maliit na brush. Ito, bagong-bago pa kasi. So, ito yung kailangan natin. Ito na brush. And itong shades. Ito medyo dark brown. And pagkakombine ko lang silang dalawa para dito. Ilalagay ko dito.
Wala ako ng salamin kasi mahirap ang walang salamin. So, pag malayo yung salamin, so kuha lang ako. Ayan, ito aking salamin para makita ko. Hindi ito lang malapit sa ating lash line. Then, i-blend lang natin siya. Pag konti pa, dagdagan nyo lang. Kung feeling nyo siya konti, dagdagan nyo lang siya. Yung parang ito yung siya yung magiging eyeliner natin. Para kung ayaw nyo na masyadong effect na patulis ng eyeliner, so para ito, para natural lang. Ito yung gagawin natin, parang eyeliner. Ayan, and then, i-blend lang natin yung sa taas. Medyo may effect na siyang ganyan. And then, lalagay din tayo dito sa lower lash line. Hanggang dito sa gitna. Dito lang. Hanggang dito lang. Ayan, and then kukuha tayo ng brush ulit and i-blend lang natin siya. So, ayan na siya. Then, aayusin natin siya dito. Tanggalin natin yung mga excess. Ayan. So, parang normal lang siya na naglagay ka lang ng eyeliner sa iyong mata. Parang normal lang na eyeshadow and eyeliner dito sa ibaba yung effect sa ating mata. Ayan. Ayan. Next, proceed tayo sa ating contour. Gamitin ko pa din yung aking BYS contour palette. Ito. Para sa ating contour. Ayan, and then isi-set natin yung ating mukha ng powder. Ito, gamit ko yung aking Airspan loose face powder pa din. So, set lang natin. Ayan, once na na-set natin siya, proceed na tayo sa ating blush. So, maglalagay na ako ng blush on. So, ang gagamitin ko is itong aking Nichido na tomato ang shade. Ayan. Parang siyang pinkish, guys, na ano. Ito yung kanyang swatch. Ayan. Kita niyo ba? Ayan. Parang natural lang siya yung kanyang pagka-pink. Ayan. So, ito yung gagamitin kong blush ngayon. Light lang para medyo natural looking lang. Ayan. Next, maglalagay lang ako ng aking contour dito sa nose line para kahit paano medyo matangos-tangos naman siyang tingnan. So, gagamitin ko itong pang contour ko sa ilong, itong aking eyeshadow palette pa din, itong brown. Para sa ating ilong. So, ayan. Medyo tumangos-tangos yung ilong natin. Ayan. So, medyo, ayan. And then, ayusin ko lang yung aking eyebrow kasi nakulas kanina sa aking. Mas maganda ito siya, guys, kung meron kayong eyebrow gel para mag-set yung eyebrow ninyo. Eh, kasi sa akin, expired na, kaya natapon ko. So, hindi pa ako nakakabili ng bagong eyebrow gel. Pero kung meron ito, mas maganda. Eyebrow may kasamang spoolie tsaka yung brush. Kaya, okay na rin siya. Ayan, go to portable. Go to na eyebrow. Ayan. So, ayan, tapos na tayo ng blush and ating contour. Proceed tayo sa ating mata, sa ating
mascara. Magmamaskara ako. So, magka-curler ako ngayon. Ayan. So, hindi tayo gagamit ng false eyelashes kasi nga, very natural looking lang dapat. So, ito, gagamitin natin yung ating Maybelline False Lash Lip Mascara. Kasi nabibigay niya din naman yung ganung effect. Pero dapat mild lang kasi nga natural looking dapat yung ating mata. And then, lalagay na ako sa aking lower lash line. Pansin nyo naman, hindi ko na ibinalik sa tube yung aking mascara. Pero tingnan nyo, ayan, ang ganda. Kaya maganda talaga tong mascara na ito kasi nabibigay niya yung gusto mong lift ng mascara. Tingnan nyo, na-volumize siya and para kang nag-false eyelashes. Ayan, ganda ka girl. So, ayan na siya. And now, we proceed to, ayan, ganda ka girl. So, now, proceed tayo sa ating lipstick. Now, maglalagay lang ako ng lip tint. Ang aking lip tint is Pretty Secret. So, dito lang sa gitna, para medyo Barbie-Barbie yung dating. Ayan, sa gitna lang, konti lang. And then, yung ating Maybelline Matte. Matte, yung Seductress. Para medyo nude lang. So, ayan. Lagyan ko lang siya ng konting yung natirang foundation dito para sa aking lip line. Para matanggal yung excess. Ayan. So, ayan. And then, maglalagay lang ako ng spray para maset yung ating mukha. Hindi na ako naglagay ng highlight, guys, ha? Yan lang. Para natural looking lang. Pero tingnan nyo naman, nag-glow pa din yung mukha natin kahit walang highlight. Ayan. Ayan, so aayusin ko lang yung buhok ko and magbabalik ako. Ayan, so ayan siya. Nag-aayos lang ako ng konting buhok. So, pwede nyo na siyang gawin sa inyong bahay. Ayan, natural na natural lang ang look niya. Ayan, so pwede nyo lang gawin kahit pumasok sa work or di kayo lumabas ng bahay para mag-grocery or kahit nasa bahay lang. Yung simpleng makeup na gusto nyo namang hindi kayo magmumukhang, yung gusto nyo lang talagang magmukhang maganda kahit nasa bahay lang. So, ayan, kung gusto nyo mag-arte-arte lang sa bahay, yung simple lang, yung hindi naman ganun kabongga. So, ayan, pwede nyo nang gawin itong look na ito, itong makeup na to. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo itong makeup natin ngayon. And sana mag-subscribe kayo sa akin channel and mag-like pag nagustuhan nyo ito. And please pakihit yung notification bell down below kung nagustuhan nyo nga itong aking makeup video. So, yun lang at maraming salamat sa panonood. Bye!